Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle, super kaloyal and Wow. charming Dagol. And Tita Tanya, hot, yummy, fresh, super duper, mega kaloyal, hindi nagsisinungaling chinita. Iwan ko na lang. Nilait po ang aking pagkatao ng babaeng minamahal ko. Isang magandang umaga po sa lahat ng mga suking tagapakinig ng programang Mga katas ng aking nakalipas. Ako po pala si Leo, short for Leopoldo. Wala po ako sa Bulacan. At nung ako po'y nag-aaral sa isang state university, nakilala ko po ang pinaka-crush ko sa lahat. Itago niyo lang po sa pangalang alias Joyce. May pagtago pa. Kahawig niya talaga si Joyce Jimenez. Crush ko rin po yun eh. Alams na. Kaso hindi niya ako crush. Ako, crush ko rin yun. Yun nga lang, di po kami mayaman, Uncle Dagol at Tita Tanya. Laking bukid din po ako. Kaya, napilitan ko pong magpanggap para lang makamit ang matamis na oo ni Joyce. At dito po nagsimula ang Mga katas ng aking nakalipas. Katas ng nakalipas. kain kayo ha, magpakabusog kayo ha. Oh yan, kain ka pa. Ay, gutom na pala talaga to. Ay, nabilaukan. Uy, dali, dali. Starbucks. Oh, kambing to, kami. Nabilaukan ka. Ayan, nakapag-burp na. Leo! Nay! Hindi ka pa ba tapos dyan? Tapos na po, napakain ko na po yung mga kambing, Nay. Ay, dalian mo! Dalian mo naman! Dalian mo naman dyan!
dyan. Apo, Nay. Ano po? O, kamusta na yung mga kambing mo? Kailan ba natin ikakaldereta? Nanay naman, di naman atin to eh. Pinabantay lang tayo eh. Tinatanong ko lang, maaari ba naman yung ikaw nagpapakahirap bago hindi mo matitikman yung... Nay, kay bossing yan. Ayokong magalit si boss. Nandito yung kahapon. Tinignan niya yung mga kambing niya. Tay, kain na po! Humingi ka ng kahit ano lang, pampulutan Nanay, na lang ano ba? natin. Pwede ba yun? Oo, kaldereta. Ay, nagutom na ako. Gusto mo ba ng papaitan? Tay, ba't may dalang paan ng kambing? ay, Kano, bakit mo naman pinakita agad? Huwag kayo maingay. Tatlo na lang yung paano. Pero mabubuhay naman yun. Mahirap pa lang siya lumakbo. At this way, pwede natin gawin itong kilawin. Oo nga, Ay. napakasarap. Kaso, Paano pag nandito si Bossing, makikita niyo, wala nang isang payong kambing hindi, niya. kaya nga. Sabihin mo, nasagasaan ng traktor. O, di ba? Sabihin mo kinagat ng langgam. Ang paa. Pwede. Oo. Tapos diabetic, kaya Oo. hindi na gumaling yung Oo, sugat. inamputate. Ano yung inamputate? Amputate. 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 Pinutol ang paa. Akala ko pinutol ang ipin, amputate. Nay, tay. Hindi ate, ano ba kayo? Sige na nga, babayaran na lang natin yung kambing namin. Sabi sa iyo, ikaw tuloy eh. Ba't di mo na ba sinabi kawawa yung kambing? Oo, Tignan mo, nahirapan ang maglakad. Sige na, bilhin na lang natin para sa birthday ni At tatay. saka mga anak naman yung isa mo dyan eh. Pwede naman nating Nay. sabihin na, Opo. Ano yun? pwede natin sabihin na magaling ka magpaanak ng kambing. Magaling ka mambuntis ng kambing, kaya ganyan. Hindi ko sasabihin. Teka lang, Nay. Familiar itong isang kambing na to. Parang ang mukha ni tatay. Hindi ko sabihin ako yung ama. Ay, kayo talagang mag-ama kayo. Tatay Poldo talaga eh. Anong ginawa mo dyan? Ba't kamukha mo yung kambing? Kaya nga, ete mo. Uy, hawig. Ikaw nga, Poldo. Mag-me ka nga. Mag-ala ka. Me! Kayo talaga. Sige na po kasi Ay, papasok halika na. ako sa Kumain na trabaho. tayo. Ay, Kumain na. sa school. Oh, ingat ka ha. Opo, Ingat Nay. ka, mambabae ka doon. Huy, nanay, ikaw talaga. Hindi, joke lang. Alam mo naman ang nanay mo eh. Napaka-joker. Joyce, Oh. may dala pala akong sa'yo. Dinalang kita ng... Ano to? kumakain ka ba ng kambing? Oo. Tinuturoan ako ni tatay. Masarap yan. Ayan, kaldereta, si nanay nagluto niyan. Talaga? Maanghang eh. Hindi mga may cheese yan. Sure ka? Kasi nga, may kambingan kasi kami. Nag-go tracing kasi si tatay. Tapos, Wow, may kambingan kayo. Ilan ang kambing nyo? siguro mga nasa... Malaki yung farm nyo? 60 na siguro yan. 60? Nabawasan na nga yun kasi... Mayaman pala kayo? Ay, hindi naman. Ala. 10 hectares lang yung lupain na... Ganon kalaki yung lupa nyo? Maliit lang yun. Napaka-humble mo naman, Leopoldo. Maliit lang yun. Pero ano yung bukid nyo yun? Oo. Asan yung yung sasakyan mo papunta dito sa paaralan? Ayoko magdala ng sasakyan kasi Kasi alam mo na yung... low-key ka lang? sabi ni tatay, baka makidnap daw ako. Ay, ganon kayo kayaman. Kaya Ganon. nagko-commute lang ako. Kaya kunyarian, nagganyan ka, nagbibiyahe ka lang? Commute lang para hindi malata. Pero pag naging tayo, dadalhin mo na yung sasakyan. Oo naman, pag sinabot mo na ako. Wow. Ano ba yung mga sasakyan nyo sa bahay? Ha? Meron kayo Fortuner? Oo, meron. Anong kulay ang Fortuner Puti. nyo? Puti. Naka-mugs, Naka-mugs. Ay. naka-grills, Wow. naka-LED ang ganda. lights. Wow.
mga pambabaero ba yung ganun? Sa tatay ko Sa yun tatay mo yun. Pero eh, ang- yung sa'yo. Di ba sabi mo meron ka? Ano sa'yo? Ay, pick up yung sa akin kasi Pick up? kinakargahan ko nung Anong pick up kambing. mo, Ford? Hindi, F-150? Hindi, ano lang yung Raptor yung version ko. Raptor? Oh, yung version May ko. Raptor ka? Hindi ko nga dinadala Wag ko, kasi. hindi ko lalakasan yung boses ko para hindi ka maagaw sa akin ng ibang babae, ah. Kaya naman. Ano pa mga sasakyan nyo? Ay, yung mama mo, anong ginagawa niya sa house nyo? Si Sa mama. hacienda nyo? Wala, siya yung na-assign sa accounting eh. Sa Yung ibig... sa farm. Hala! Mga lalabas at papasok Ano pa na mga pera. animal nyo sa bahay? May, ano pa kami, may Bukod sa kambing. baboyan, tapos... Baboy kayo. oh, Poultry. meron din. Ay, di, actually, Hala. nag-concentrate kasi kami sa goat racing eh. Goat racing. Oo, kasi... Wow. Pero magpa-poultry rin kami since 10 hectares naman yung lupa. So kaya yung kahit 2 hektarya para sa poultryhan na kailangan pa ng permit eh. Ganun kalaki yung Uy, ang swerte ko naman na nililigawan mo ko dahil dyan. Sagutin Leo, mo na wag ba na ako? natin patagalin to. Tayo na. Tayo na? Kailan mo ako i-date? Kailan mo ako papakilala sa parents mo? Ah, Para makilala ko naman at makaikot naman ako sa farm nyo. Anong pangalan ng farm nyo? Di ba usually mayayaman yung asyendero may pangalan yung farm? Farm de... Farm de Poldo kasi Poldo yung papa ko Farm eh. de Poldo. Di ba junior ako? Opo. Leopoldo ang ganda. Jr.. May ano yun, sa gate ng farm nyo may nakasulat Farm de Meron. Poldo. Wow. Wow. Bienvenido, Farm de De Poldo. Poldo. Welcome Wow. to Farm de Wow. Saan kayo kumukuha ng tubig doon? Meron deep well, may source kami. Wow. May Ganun kayo. reservoir. Wow, reservoir. Meron kayong ganun. Ang yaman nyo naman. Eh, ano yung truck nyo na umiikot sa farm nyo? May ganun kayo? Meron kaming elf truck at wing van, ganun. Mga kinakargahan ng mga palay minsan. Ilan May ang palay. punong mangga nyo sa farm nyo? Hindi ko mabilang eh. Siguro Wow! mga nasa, Parang farm bill? siguro mga 350. Farm town, ganun. Ibig sabihin, sobrang yaman nyo talaga. Ilan ang ano nyo? Ilan ang puno ng atsuete nyo? 3, tapos may aratilis lang kami. Yung iba kasing Wow! area, hindi ko na napuntahan. Sobrang Siguro laki. nalalaglag na lang yung mga Wala bunga. nang nag-harvest Wala, nun eh. pwede bang... Wala. Siguro ang gawin natin pag nag-date tayo, manguha tayo ng mga farm fresh, fruits, ganun. Sige, Wow. May mga baka kayo din? meron din. Kalabaw. Meron Kasi din. mahilig ako sa gatas ng kalabaw eh. Sige, bigyan kita. Tara na. Grabe po ang saya ko, Uncle Dagol at Tita Tanya dahil laging kami ni Joyce. Pangarap ko po siya. Mula pa nung first year college. At naging sikat na rin ako sa campus dahil siyempre maganda yung kasama at naging jowa ko. Subalit wala pong sikretong hindi nabubunyag. Kahit ano pong ginagawa kong pag-iwas ay nabunyag pa rin ang katotohanan. Napakasinungaling mo. Ano? Grabe, bilib na bilib ako sa kasinungalingan mo. Sabi mo, kambingan nyo yun. Sabi nyo, may mga baka kalabaw kayo. 20 hectares yung Pero farm naman nyo. talaga. Pero hindi sa inyo yun, Leo. Napakasinungaling mo. Paano mo ako nakuhang lokohin, ha? Joyce, mahal, Sinagot pa naman kita dahil doon. Tapos niloko mo ko dahil dyan ayoko na sa'yo. mahal kita. Hindi kita mahal. At hindi ko kaya yung kasinungalingan mo, Leo. Binigay ko pa naman ang virginity ko para sa'yo. Joyce, Tapos mahal niloko mo. kita. Ayoko na! Ayoko na! Huwag ka nang magpapakita sa akin. Tandaan mo itong araw Nagawa ko na lang to. naman yun para sa'yo eh. Kasi Para mahal sa kita. akin? Nagsinungaling ka sa akin! Hindi kita mapapatawad. Maghiwalay na tayo. Hampas lupa! Joyce! Hampas lupa! Joyce!
Bakit mo naman kasi yun ang mga nasabi mo? Grabe rin naman. Kanino ka ba na magmana ng kasinungalingan mo? Uy, ako, totoong tao ako. Bakit ka pala rin? Hindi ako sinungaling. Wala naman ako sinasabi. Pwede defensive. Wala akong sinasabi. Pala salita ka. Sabi ko sa'yo, kung ikaw ay nagpakatotoo lamang, ang nakuha mong babae, yung totoo din. Ganoon ang buhay. Sa susunod, bawas-bawasan mo, sabihin mo lang, 10 hectares, 20 eh. 10 lang naman sinabi 10 ko. lang ba? Mga tusa lang Uy, sana. kayo talaga. Nagmana ka sa nanay mo. Sinasabi Bakit ko, mo sinabing may sasakyan ka't may Raptor ka't may Fortuner ka? Wala naman tayong ganoon. Meron naman yung boss yung may-ari, di ba boss, si boss? boss mo yun. Pero magkakaroon din ako ng ganun, Nay. Mag-go tracing din ako, magkakaroon din ako ng kambingan kasi gustong-gusto ko yun. Anak, naintindihan ka namin. Kami nga'y nasasaktan para sa iyo, pero wag naman ganoon ang pagsisinungaling. Napaka-ambisyoso mo, anak. Kaya nga, Simpleng buhay natin naman kami ng nanay mo. Masaya na kami. Pero tayo hindi ako masaya na. Tagabantay lang tayo. Gusto ko meron din tayo. Para sa pamilya natin. Para sa maging pamilya ko. ang natutunan ko sa tatay mo, magpakatotoo ka lang na ito lang ang buhay mo, mahirap ka lang. Hindi Tamo, yung mga chicks niya, sinabi niya Ay, agad ang naku. totoo ng pagkatao. Kaya yung mga babae ang nagregalo sa kanya. Kasi nagpakatotoo siya eh. Pumayag naman ang mga... Ay naku, matagal na kasi ako sa kilusan, anak. Kaya makinig ka. Maging simple ka na lang. Hindi, tay. Gusto kong masenso. Ayaw ko habang buhay na ipapasa nyo na lang tong lugar na to sa akin na ako ang tagabantay. Gusto kong magkaroon ng sariling kambingan. Gusto kong kahit Pasensya ka na. maliit na lupain. Pasensya ka na at hindi namin ikaw nabibigyan ng marangyang buhay hanggang dito lamang. Nay, hindi nyo kailangang magpasensya sa akin. Okay. Ang kailangan ko lang ay suporta nyo. Ganun. Sige anak, susuportahan ka namin. Oo, anak. Suportahan ka namin. Lagi na lang akong nagsusumika. Ginawa ko pong motivation ang nangyari sa amin ni Joyce, Uncle Dagol at Tita Tanya. Alam ko naman pong nagkamali ako nung nagpanggap ako at nagsinungaling ako sa kanya. Pero alam ko rin naman po na hindi niya ako sasagutin kung malaman niya yung katotohanan mahirap lang po kami. Ganun pa man, tinapos ko po yung kurso kong agriculture. At doon na sinimulan ko yung mag-alaga ng kambing. At hanggang sa naparami ko ng naparami at natuloy din ang pangarap ko na goat racing. Nakabili ako ng lupain, 2 hektarya. At doon ko rin itinayo ang aking garden kung saan nagbibenta po ako ng mga halaman dahil naging uso po yung plantito at plantita. At nakilala ko na rin ang fiancé ko na si Glenna. Hello po, magkano po dito? Ay, hello, ma! Hello, good morning. Magkano po dito? Sale po nakalagay, 3 for 100. Totoo po ba to? Ay! Ito Ay. mga succulents, ano ba't basa dito? Succulency! Hindi ko nga alam spelling, basahin pa. Basta yun. 3 for Sock 100. Sergeants! Naalang kasi sa, ano yan, sa Jensan. Sock Ay, so Sergeants. yun nga, sale ba to? Hindi po, wag mo ko sigawan, mahal yan. Kakaiba kasi yan, galing pa yan Sock Sergeant. O, Dinala lang pabili yan ng dito. dalawa. Ma'am, taga 2.5 po ang isa. Ano ba to? Ginto ba tong halaman nyo? Pumunta ka ng Sock Sergeant, doon ka bumili, mag-aeroplano ka pa. Diyan tapos, ka na. Bamba, Ito na lang, itong santan na. Magkano yan? santan, ma'am, kakaibang santan yan. Dahil may free bubuyog. Diyan sila kumukuha ng ma'am, for pollination. Para sa nectar. At gagawin nilang honey.
Ay, may mga ganun pang explanation. So, magkano yan? Yan, nasa mga 1-2. Ano bang mangyayari kapag ginawa kong halaman? Suswertein ba ako? Mamalang halaman nyo, magsara na kayo. Ma'am, kung hindi nyo afford, umuwi ka na. Ha? Ano ba yan? Ay, boss! Leo? Joyce, ikaw pala yan. Leo? Nagtitinda ka dito? Amin to eh. Akin to. Sa'yo to? Oo. Pwesto mo to, ang laki. Yumaman ka na, Leo. Ayun, natuloy ko na yung kambingan ko. At saka, fancy ko pala si Glenna. Hi po. Good morning. Ano ba mga bibili nyo? Leo? Mag-aasawa na ako kasi di naman ako nakapasa sa'yo eh. Anong pinag-uusapan nyo? Mahal? Wala. Bibigyan ko ng tanim, schoolmate ko. Bibigyan ko ng pananim. Sige. Alis na lang ako. Thank you, Hindi, bibigay ko na sa'yo. Talaga? Sige. Salamat, Salamat. Di makatingin sa